Kamu dalhin mo na lang. Dalhin mo na lang. Tapos, siguro lang tayo. Dalhin mo na lang. Pero share ko ba? Pati yung ID na ano, dali dito. Pati ba ang ito? Ayun po at nag-offer ng kape. Mama ni Nanagar. At ayun, hinay pa rin naman ng kalunggay. Ayan. Ayun ang ginagawa. Ayan. Ayan naman yung kantuhan ng mga bintana. Ano, ikakabit yung aircon. Kantuhan. Yun, makanali. Nagisan na rin yung kantuhan sa gitna. Meron palang kantuhan sa gitna. Ayun yung kantuhan sa gitna. Panilaglag niyan, kahapon pa yan.
So ayan na po at tapos ng kantuhan. Ayan. Matap. Ayan. Ito. Pantay na rin. Ganda oh. Oh. Ayan. Alright. Tapos na ang kusina. Ayan. Tapos na ang lababo at ang ano. Tapos yung ilalim. Si tatay na ni Bicola nagpapatuloy kasi mag-vlog kami sa labas. Ayan. At may vlog pa kaming isa. Sa sentro. Bumalik kami dito sa ano sa Miris-Biris. Yan. Ayan. At ang pupuntahan namin ngayon yung ano yung dagat mamaya diyan sa baba. Yung kanilang ano resorts yan. Pasyalan namin. Pero bago yun dito muna kami. Iikot muna kami rito sa taas. Kasama namin si Bicolana Girl. Ayan. At ano ba sila sa kotse? Ayan. Talantay tayo rito. Ayan. Siyempre, ayan. Miris-Biris garden. Kaya na nga po. Dito na. Ayan. Pakat na kami sa taas at ayan, sinama namin si Bicolana para matatin nga rin itong ano, Miris-Biris Resorts. Yan. At masilayan niya yung ganda. Yan, ito yung part 2 na pagbisita namin. Nakasama namin si Bicolana Girl. Ayan mga kabatak. Ayan. Ang paganda dito sa taas. Ayan, may mga punong kahoy. Oh. Full ba dito, boys? Ha? Parang wala. Walang pool dyan. Ang parto pagbisita sa Circle Building. Sa forest. Ayan. Ay, dati full ha. Hindi mo rin. Meron na rin. Minsan lang ko niya pag may bantay. Ayan. Binabantayan para walang bantay para walang bayan. At para makaikot ka rin sa banda. Parking area. Ito naman parking. Ito. Parking. Ito. Ayan, entrance. Entrance. Pagod. Ano mamaya dun sa ano? Hingan. Sa forest. Ayan. Wow. Enjoy mo naman ang lugar. Kami part 2 na. Pangalawang balik na namin dito. Kaya dahan-dahan ko yung lakad ko kasi inganin ako. Ito, ang bilis eh, bata pa. Ayan. Ayun. Alright. Ayan. Dito na po tayo. Ayan na yung mga.
Hello. Ano lang? Bumalik lang kami. Parang tuloy, okay lang? Tapos ba kayo mamaya sa forest? Alright. Mga ano okay, paalam tayo. Yan, mabait yan. Yo po. Yan. Ito po yung ano nila, yung mga computer na libre. Yan. At yung mga nagtuturo ay ano lang, mga tawag dito. Yo. Ayan o. Ganda. Ito mga to gawa ng tatay ni Baliti Girl, Nara. Nara to Kabatak. Ayan o. Ganda ng lamis o. Puro Nara yan. Ayan. Ayan. Ganda. Mga Kabatak o. Ayan. At napakabait ng may-ari. Sa tatay. Ayan. Alright. Siyempre, baka uli ako dun sa dinaanan ko nakaraan. Ayan. Ayan po sila. Balak mag-aral uli ng computer nila. Oh. Ayan, nag-i-inquire. Ayan. Wow. Ganda oh. Mga shield oh. Pulot nila sa ano. Pag first time Wow. O, tingnan mo, ginawa pang display na kuha ko. Sasay mo ni baka uman? Ganyan yung... Ay, or kay di sa'yo pero mas dako lang ito Oo, sa'yo mga dako. boys. Dako lang. Diba, maganda pang display. Kasi meron nga kung ganito si Kuya Gacho pero Ito yung mas maganda dyan, oh. Ito, duyan na ano, portable. Ayan. Libre lang pa, Ayan. Yata yung mga room nila. Ay, dito muna tayo. Ito yung mga ano, mga room na ano. Yan, mga VIP. VIP room yang kitchen. Yan kitchen. Yan oh. Kitchen yan. Kasi sila nagluluto. Yan. May cookit pa ba di sa kasama natin? Wala na. Siyempre, nag-iisa lang yan. Wala na talaga. yan yung kusina. Nag-iisa lang talaga yan. Walang iba. Akin ang tubig nila. Ay, mumu yan. Okay lang po. Di daw siya natakot sa mumo. Natakot sa buhay. Ayun na. Palagi pumunta doon. May kayuran ng nyug ah. Kitchen yan. May mumu nga boys. Ay, mumu ba? Oo. Oo, diba? Kasi natulala, di naman ako tinakot. Nagandahan. Nagandaan yung mumo. Tayo naman tayo. Yan. Dito ako sa kababa. Pala sila doon. Dito naman tayo sa baba. Tuloy tayo mga kabatak. Ayan. Sila yan yung uli. Yung ganda nitong ano. Meres-beres building circle. Ayan o. Yung part 2. Pagbalik namin. Hello po. Hello. Ikot-ikot lang po, Nay. Ayan. Manalaglag na yung giniipon lang panggata yan. Parang sambong. Katulad ng sambong. Ayan. Tayong halaman. Ayan. Ayan. Ito yung ano. Private na ano. May bayad dito pagka nag-event. Sa baba na to mga kabatak. Ayan.
Dito nag-aano si Baliti. Tutor. Yan. Tutor si Baliti. Yan. May mga pangalan ng ano, mga nag-aaral yata dito. So ayan, siyempre. Grabing bakilid ng lupa, no? Mga kabatak, no? You know? Sus. Pit na magagawa talaga ito. Pakaganda. Maganda kabatak. Ayan. At siyempre may langka, oh. Ayan, oh. Bahnog na, oh. Hinog na. Hinog na yan. Langka. Ayan. Ayan. Ito binibili ito, mga kabatak. Ayan. Ito yung ginagamit sa mga ano, yung mga plato na pang ano. Tawag ba rito? Yan, mahal ang ano yan. Per piraso. Pagukpok ang tawag yan, pagukpok. Ayan. Kalimutan kong tawag dyan. Yung ginagawa. So, ayan, nursery ito mga kabatak. Yan, daming gulay. Yo! Umikot ulit kami, part 2. Ayan si Bayang sa taas. Yan, nursery, plant sale. Yan. Binibinta nila yung mga ano, mga halaman dito na mga ganda. Mga pananim yan. Ayan. Ayan, set out sa Nara. Ang laki, oh. Nara, ang kabatak. Nara. Alright. Yo. Ayan, dumaan yung tatay ni Baliti girl. Siya kasi maintenance yan. So ayan, maraming salamat po sa mga nanonood sa ating vlog. Ayan. At sana po di kayo magsawa sa mga panonood sa aking vlog, Kuya Gadjo Official. Ayan. At sana kausad pa tayo para marami pa tayong ano, matulungan. Ayan, magawa-gawa ng mga bahay-bahay na wala kaya magpagawa. Ayan, mga batak. Sa tulong nyo po, maraming salamat. No skip ads po. Ayan. Para sa ating revenue. Kausad po tayo mga batak. Ayan. At maraming salamat po muli. Pagpalain po tayo ng may kapal.